Hello guys! It's me, Irene again. Welcome and welcome back sa aking munting kusina. Excited na ba kayo at curious for today's recipe? Well, excited akong i-share sa inyo ang recipe na to. Actually, first time ko lang ito ginawa. And guys, believe me, it's definitely worth a try. Dahil ito ay mura, masarap at napakadali lang gawin. Because for today's episode ay gagawa tayo ng cheesy sabapan pizza. Kung ikaw ay isa sa mga naghahanap ng extra income, perfect ito para sa'yo. For the written ingredients and costing, please check description box. So let's get started. So, gagamit tayo dito ng half kilo ng saba. I know some of you guys ay mahal ang saba sa lugar nyo. Fortunately, dito sa probinsya namin ay nasa 35 to 40 pesos pa rin ang kilo. So, kung mahal ang saba sa inyo at gagawin nyo itong pang negosyo, adjust nyo na lang yung retail price nyo depende sa ginastos nyo. Balatan lang ito at hugasan bago natin ito i-grate. Pwede nyo rin ito i-mash, lalo na kung yung saba na nabili nyo ay hinog na hinog. After natin ito i-grate or i-mash, ay mag-a-add tayo ng half cup of brown sugar or white sugar and a pinch of salt just to balance the sweetness. Sa sugar, you can adjust according to your taste. Pwede din na kayo mag-add ng sugar na sa inyo yan, pero dahil mag-a-add kasi tayo mamaya ng flour, kaya mag-a-add ako ng half cup ng sugar. Mix lang natin ito until well combine na lahat. Next ay mag-a-add tayo dito ng half cup of cornstarch and 1 cup of all-purpose flour or harina. For half kilo na saba ito, okay? Kaya kung ang gagawin nyo ay for 1 kilo, double nyo lang yung volume ng ating ingredients. Mag-a-add din tayo dito ng water. Yung nagamit ko ditong water ay 3/4 cup. So hindi magkakapareho yung amount ng water na i-add natin. Depende yan. Kung ang saba nyo ay hinog na hinog, less water lang ang i-add nyo. Gradually lang yung pag-a-add nyo ng water until ganito na yung consistency niya. Now na ready na yung mixture natin, let's move on naman sa ating pan. Painitin natin ang ating pan over medium heat lamang. Then maglagay tayo ng about 1 tablespoon of margarine. Depende sa size ng pan nyo. Adjust nyo na lang yung dami ng margarine na ilalagay nyo. Pwede kayo gumamit dito ng butter or cooking oil. And syempre sa mga health conscious nating mga viewers, yes, pwede nyo ito i-air fry or i-bake. Flatten lang natin yung mixture sa pan, then mag-add tayo ng sliced saba. Optional lang naman ito, pangdagdag arte lang ng ating saba pizza. Once na medyo light brown na yung ilalim, ay flip over lang natin ito. Make sure na low to medium heat lang yung apoy, okay? Para hindi bigla yung pagkaluto ng ating mixture. Tendency kasi pag malakas yung apoy, it's either sunog yung crust niya o di paluto yung loob. Add margarine or oil if necessary. Kung pansin nyo medyo dry na yung ating pan, pwede kayong mag-add uli. At habang niluluto pa natin ang ating cheesy sabapan pizza, if you haven't subscribed yet, make sure to smash that subscribe button and don't forget to click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Flip over uli natin ito at mag-grate tayo ng cheese sa top ng ating saba pizza. Then, continue natin ito lutuin for about 3 to 4 minutes over low heat hanggang sa mag-melt na yung cheese. Repeat nyo lang yung procedure with the remaining mixture. Remove lang natin ito sa pan and immediately slice your cheesy saba pizza while it's still hot dahil masarap ito pag mainit-init pa. And ready to serve na at pwede na ibenta ang ating cheesy sabapan pizza. O diba, napakamura lang at napaka-easy lang gawin. Sa maliit na halaga ay makakagawa tayo ng masarap na merienda. Lawakan nyo lang imagination nyo at maging creative pagdating sa mga bagay-bagay. And always remember, be happy while cooking. I'm sure kahit simple lang yan, masarap ang magiging kalalabasan.
At para sa ating shoutout portion, mega shoutout to Juice Life Passion. Pasupport din ng channel niya guys, isa siyang baguhang YouTuber. To Ana Casil, please check her channel also. And to Miss Rosaline Haveliosa, thanks sis for always watching. Disclaimer lang guys ha, yung presyo ng mga ingredients na ilalagay ko sa description box ay pwedeng magkakaiba depende kung gaano kadami ang binili at kung saan binili. Like dito sa amin, ang saging na SABA ay nasa 35 to 40 pesos per kilo. Ang retail price ng ating cheesy SABA pan pizza ay pwede dagdagan o bawasan depende sa ginastos nyo. Sana ay nakatulong tong video na to at nabigyan kayo ng idea paano kikita gamit ang maliit na puhunan lamang. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Thank you guys for watching and happy cooking!